Yo, what's up mga ka-Wigo? So, welcome po sa ating tutorial kung paano po natin papaganahin yung mp4 file video. Convert natin siya into mp3 para ma-play po sa ating Wigo monitor. Ayan. So, ito po yung first step po natin. Ito yung file natin, let's say ito yung Aquaman. So, naka-file mp4 file po siya. So, gagawin natin, number 1, pupunta kayo sa option ng inyong laptop or desktop. Type nyo yung folder. Ayan, File Explorer option. Click nyo lang yan and then go tayo sa View. Tapos, hanapin po natin itong Hide Extension for Non-File Types. Make sure po na i-uncheck natin to para lumabas yung excuse me, yung mismong file format ng video. So, apply lang. And then, yan. Makikita natin lalabas na po sa mp4. So, gagawin po natin next, double click natin or rewrite. Ito pong mp4, gagawin lang po natin siya mp3. Yan. Then, enter. May lalabas po na yes or no. Yes lang po natin para ma-apply yung format. So, pag-click natin ng yes, ayan po, kitang-kita natin. Tignan natin by properties. So, from mp4, naging mp3 na po siya. So, gagawin po natin ngayon. Try naman po natin kung magpa-play po siya habang nakababa yung handbrake natin. So, ayan po. Tatry na po natin yung video na i-edit ko kanina sa laptop papunta dito sa USB. So, let's try po na ikabit po ito dito sa ating USB port. Ito ating USB. And then, let's try naman po check kung gagana na. So, number 1 na gagawin nyo, punta tayo sa menu. And then, hindi po tayo pupunta kay USB video. Dahil inedit po natin siya as mp3. Pupunta po tayo kay USB audio. Ayan. So, dito makikita natin yung mga file. For example, ito. So, try po natin si handbrake ibaba. Ayan. So, wala na po siya signal. So, working na po guys, mga Wigo. So, sana po makatulong po itong tutorial. Kung may mga question po kayo, PM lang po sa comment box po natin. And enjoy sa panonood. And ingat po sa habang nagdadrive, habang nanonood, keep safe pa rin. Thank you sa panonood. Shoutout sa lahat ng mga naka-Wigo dyan. Peace, y'all.